sa inyo mga cancer, ako nga pala si Paulul at meron akong sakit ngayon. Alam mo yung feeling na darating yung ubot sipon sa'yo? Yun, parang inaantok ka na, gusto mo na matulog, magdamag. Pero naisip ko, sino ba ang magre-review ng mga Maymay sa Pilipinas? Wala naman, di ba? At kahit wannabe, cringy shit, normie, lahat na sabihin nyo, wala naman ako nararamdaman. Kaya okay lang. Ako na ang sasalo ng lahat na yan para lang maihatid ang mga Maymay sa inyo at sasabihin ko Maymay dahil alam nyo na. Para matrigger ang mga snowflake dyan. So, simulan na natin yung mga mafia ad memes. Kung hindi nyo pa sila nakita, nasa Instagram sila ng mga ad. Yan ang buhay ng gangsta. Yan ang buhay ng gangsta. Ako ay nagsaliksik para hanapin ang mga Filipino-made, diba? Kailangan natin tangkalikin ang sariling atin. So, simulan na natin. From Clarkson Andre. Level 1 crook. Level 1 mafia boss. Sabi ko sa inyo, nako. Hindi pa kasi nagle-level si Coco dyan, okay? Hindi pa niya dyan kasama si Sticky Sticky. Sticky Sticky na tomato sauce niya. Sunod, dating Reddit, pampamilyang Paulo, level 1 crook lang. Yup, hindi pa siya nag-e-evolve dyan ha, from Opa Dio. That's how Duterte work. Huwag mong subukan. So, paalam mo, Ahigaw Chan, maraming salamat. From James Velasquez, level 1 crook. Nope, kailangan natin harangan niya, ano ba? Mahalin nyo naman. LGBTQ++ 100,000. Kailangan natin respetuhin. Hindi ko kaya ipakita yan, so imaginein nyo na lang ang gusto nyo imaginein. Maraming salamat. Kakasabi ko lang eh. Tama na, hindi natin pwede ipakita itong mga to dito, ha? Respeto naman. Ayokong makasuhan, mga hayop kayo. Huwag nyo akong batakin pababa. So harangan mo na lang yan, Paolo. Galingan na lang mag-edit. Sunod, from Vincent, level 1 crook. Hindi natin pwede pakita yan. Ano ba? Nakikita nyo to? Ito na yung demonetize. Dapat kailangan ko mag-print ng demonetize symbol dito sa mukhang to. Bibili ako. Hahanap ako ng demonetize kasi hindi na ako masaya eh. Ha? Ito yung lagi na lang demonetize yung nakikita ko dito. Parang tama na. Level 1 kill, level 25. Ha? Kung alam nyo lang yan. Kung nagbabasa lang kayo ng mga gawa ni Dr. Pepe. Hindi lang kayo puro Pepe. Maiintindihan nyo to. Ano ko teacher nyo? Mag-aral kayo. Hindi nyo ako binabayaran ng religion nyo. Sa Maymays lang tayo. From Joseph Panganiban. Level 1 kill. Sige na, wannabe na nga. Pero wala kasi siyang pang-Pilipinong mga Maymays. Respeto naman sa sariling lahi natin. Yes, kung di nyo pa alam, pumunta kayo sa Reddit natin, Pampamilyang Paulul. Parang awan nyo na. Yung mga related lang sa channel, hindi ako kukuha doon ng mga memes na makikita nyo naman sa Facebook kasi para nyo lang nililipat yung mga nasa Facebook papunta sa Reddit natin. Ang Reddit natin para yan sa mga gagawa ng memes na may connection related sa channel. Basahin nyo yung description. Nag-aral naman kayo, di ba? Sunod, from Lars Alexanderson. Level 1 crook, level 1. Wala kayo kay Mar. Si Mar walang helmet, walang uniform, walang kahit ano. Napapagalaw niya ang buong pandaigdigang kalsada ng Pilipinas. Wala kayo. Umuwi na kayo. Delawan. #Delawan. Boom. Yes. Lahat, tandaan nyo, diba? Dito sa Pilipinas, pag merong kahit onti lang sinuportahan mong politiko, isa ka ng Delawan. Doon naman sa kabila, isa kang Duterte, diba? Wala tayong gitna, no? Ayaw natin gumitna kasi nasanay tayo sa mga teleserye ng Pilipinas, diba? Pag masama ka, masama ka. Pag mabuti ka, walang gray area para lang tayo nasa mga teleserye natin. Kaya yung utak ng masa natin. May sakit ako eh, ha? Ayoko na nati-trigger eh, ha? You can be more than two parties. You know, I don't want to be Englishing right now because I am sick. And I have the sipon. Nakakainom ko lang ng BioFlu. Kita nyo to, ha? Nakikita nyo yan, ha? Sino magsasabi na ingat sa akin na wala akong John Lloyd? Ha? Kaka-BioFlu ko lang. Relax lang kayo lahat. Alam ko marami dyan na lagi natitrigger sa comments, ha? Unang-una wala akong pake sa nararamdaman nyo. Kasi wala rin ako nararamdaman. Pero gusto ko lang sabihin sa inyo na hindi lang itim puti ang mundo. Like, meron laging gitna na pwede kong gusto to sa part ng isang partida at gusto ko isang part ng isang partida. Ha? Palawakin nyo inyong kaalaman para hindi lang kayo umiidolo ng isang bagay, di ba? Sunod! Dami ko sinasabi. Car, Isagani Bautista, level 1 crook, level 10, level 35, boss! Dante Gulapa pa rin. This is how Gulapa works. kung si Coco natalo nito, level 1000 mafia boss na si Dante Gulapa. Maraming salamat, Papa D. Yan ang pinakamagasa sa pag-level up sa balat ng lupa. Maraming salamat, Rafael Pascual. From Gaming Memes or Hopeless Philippines, level 1 crook, level 35 mafia boss. Pero level 35, diba? From Panadero to Pompadero, diba? Pompadero. Ayan na naman yung ilaw. Please, pag na akong pahirapan mag-chroma key, ha? Hirap na nga yung PC ko mag-record.
Mari. So, antayin muna natin mawala. So, kamusta kayo dyan? Bago ako kunin ang langit, hindi niya ako pwedeng kunin kasi ako ay laging demonyo, Thais. Kaya yung ibigay sa akin ng langit? Ingat! Totoo lang, pwede nga siya maging mafia boss. Sa laki ng kinikita ni Pacquiao in dollars kada taon. Diba? Punching people makes you rich. Level 100. Kada suntok niyan, isang level up. Tikman mo, kamao. Now you know. So bago tayo dumako sa susunod na set, gusto ko muna ito panoorin. Parang, ano ba tawag doon? Parang intermission number. Rick and Morty, Pinoy dub. Pinorek! Morty, sabay ka sa akin. Rick, anong oras na Huwag ka na magtanong-tanong dyan. Lasing ka na naman ba? Meron tayong isang malaking adventure. Nakainom ka naman. Parang narinig ko na ito, boss na to. Naasawa mo naman. Pakita nyo, meron kayo! Pakita nyo ng sampol! Ito ang Mi 6 box. Ganito yan. Pinutin nyo to. Ako si Ginoong Mi 6! Tingnan niyo ako! Nasaan na ang bayag ko, Summer? Nasaan na ang aking itlog? So, lalagay ko sa description to kasi sobrang galing talaga ni Schwegen sa gaya. I'm so proud of this community! I'm so proud of this community. Nakita ko lang sa inyo kasi sobrang natuwa ako nung nakita ko to. So, sunod, ipagpatuloy natin ang mga may ngayon naman from Wegner Heisenberg. Level 1 ko lang. Yup, at least tinry ng Karamiya, di ba? Another Harry Potter rip-off. Wala na maisip pa mga Rhino kasi kailangan nila magbayad ng bahay, di ba? Join me and live. Bravery, parents heading to. Magastos magkaanak at magastos magkaroon ng mga mansyon. So, hindi na sila nag-iisip. Basta kung ano yung madaling mag-viral at maging controversial dahil sa sobrang bobo nito. Alam naman nito ng network na yan at hindi sila titigil kasi wala namang mawawala sa kanila. Sunod! From Ed Caluwag. Yung pangalan nito, Ed Caluwag, what? Jamil is the top one in Philippine YouTube. That's how mafia works. What? Hindi ko gets. Ano ibig sabihin nun? What? Ano ba ito? Parang may maipasok lang na. Ed, ano ba Ed? Ayusin mo. From Estaroshi, level 1 crook. Yes, alam nyo naman sa network, di ba? Alam nyo naman ang mga major networks natin. Basta gawin mong itim, masama na. Patawarin mo siya ng masama ka na, di ba? Hanggang ganun lang naman ang level ng ating kasamaan. Kaya nga sobrang pambata ang level ng ating distinction ng good and evil, di ba? Wala siyang shades. Wala siyang gray area. So basta pag masama, oh my God, 100,000% masama. Pag mabuti, wow, 100,000% mabuti, di ba? Yeah! Ayoko na. Lumalala yung sakit ko. Nasaan na ang bayag ko? From Bebad04. Level 1. Level 100, boss. Mafia City. Yan. Hindi na siya yung tulad ng unang-una, di ba? Doon naman tayo sa What are you laughing about? Nothing, my brain. Salamat, George. From Dave Ilagan. Nothing, my brain. Diba? Sobrang lungkot ng buhay sa Pilipinas. Ganito na tayo kababaw. I am so proud of this community at hindi ako nahihiya. Maraming salamat. Sunod, from Daisuke ko, teacher. Yan ang gusto ko, nag-e-evolve tayo, diba? Una si Dildong Dantes. Ngayon meron tayong Chingchong Dantes, diba? Laughs in Kuku and Lil Pump. Nako, huwag nyo akong kasuhan, China. Wala namang mali dito. Ano lang, typo lang yan. Walang ibig sabihin. Tama na. Sunod na tayo. Bakit simula ng taon gusto nyo na akong nababaan at nadidelete ang channel? Ba't kayo ganyan? Mahalin nyo naman ako. Tulad na pagmahalin sa dildo nyo. Sunod! From Joseph Padillo. What are you laughing about? Okay ka ba, Chan? From Lars Bustamante. Why are you laughing? Me, nothing, my brain. Leboy James! Yup, nice edit do sa Lakers shirt kasi hindi naman talaga yun. Maraming salamat. So, doon tatapos sa ating mga Maymay ngayon. Linggo. Marami pa naman tayo upload this week. Maraming salamat sa mga nanonood. Wala akong gana magsalita. Ako ay may sakit. Ating merch, lalabas na rin yan sometime next week. Follow nyo na yung sa description natin. Shopee, PP's Heart. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa Reddit natin. Mag-post kayo ng mga memes related sa channel. And syempre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe.